Oo. Nakatutob. Kain na rin. Yan, sumingit ka na. Kain na rin. Hoy, Lizel, grabe! Halika na. Hoy, dito kami sa... Dek! Kain ka lang barok na. Yan, pupunta tayo apat dito. Ay! Magaling dalang tata. Maganda kaya? Wala ka kanina, binigay lang namin sa Oh, dito ka na. Hindi na kaya naman. Gusto mo ang hotdog? Ay, meron ka? Ay, itong sa akin sa'yo na. Ibay naman kayo. Ano naman? Hoy, tumingin ka doon na. Doon lang ako. Nakakanin po. Ayaw na nito. Magkamot ka na. Walang ano, kutsara rito. Meron, ayun ang dami. Nakakutsara nga. Kaya nga, wag na kayo magkutsara. Ayun, hindi ka. Baka pa ay. Sumuka. Ay, nado si Jay. Grabe yung Hoy! Wala ko. Oh, di mo nagkaroon. Hindi sa akin. Kain ka lang, tek ah. Ayan, may basketball po yan mga yan. Tignan din sa akin, oh. Ang linis-linis, oh. Nakakalipas na ako ng linis-linis. Ay, yan yun. Hoy! Hi, hi. Thank you. Thank you. Dito ka sa kabila. Dito. Dito! Wala pang nagagalaw oh. Dito. Wala na kayong ulam. Kahit lang tayo darating. May binili, madami. Ay, yung ako nila. Dali na. Ayan, o, giniling madami. Walang patya. Ayaw ko na. Yun na. Wala na ukra. Kami ko.
Lapit ka na doon, doon. Tanay, ako yung una.